Hello, we are here in TUBIGON Public Hi, public market ba ba dito? Kadung naman lagi ni Pantalan. Kadung o Pantalan ah. Welcome to TUBIGON po. Aning daghang truck. Naku, hinahinay pag kung may daghang truck dagho. Maura ni nangawa aning tubig. Matutag sibo. Wholesale center man di ay ni. Daan to na despika. Kami adita dito tangabuak. Information McDonald's ana ang tatanamahaw kani ho sirado pa man ang McDonald's di ay ani may activist ni ana dito aning merkado sa Tubigon. Ay man di ay tower ang kundi ni nga tower ha. Ari. Ha ako ding isdaan di ini. Tuwa day sa sulod. Di ini na. Asa mo kamu parking? Bibili kami ng isda. Tagpila ning Del Monte ni? Cagayan? Tagpila? Balik na ko. Asa ning public CR ani sir? Ito ra magtabukan sa dama. Uy. Oh, kay mo CR sa kun sa ko asa ring bagbi. Hukasan ng jacket kay aron nga kuan. Hukasan lagi kay aron mawa ng singit. Basta na kaadto ang likod.